Hi guys! Welcome back to my channel again! So ngayon, atin pong pag-uusapan yung mga kapitbahay o ugali ng kapitbahay nyo na nakikinood na nga lang ng mga pelikula sa bahay nyo. Diyos ko, yung mga ugali din. So, eto sila. Tignan natin. Song number 1. Yung mga kapitbahay mo na kumakatingin ng mga pelikula na parang sila yung nasa movie. Yung feel na feel talaga. Yung mas kinikilig pa sila kaysa sa mga aktor. Kaloka. Kung mamahalin niya rin ako, hindi ko siya iiwan. Kakayanan mo bang sumama? Gabi-gabi? Will you be my girlfriend? Lahat ibibigay ko para maging masaya siya. O diba may ganon? Ayun. So, pangalawa, yung mga maiingay. Yung parang kanila yung movie. Yung parang sila nakakapag-may-ari ng ng bahay. Yung parang may-ari na ng bahay, kumakaingay. Kaloka. Meron din yan, meron. Masya talagang ganyan siya. Para siyang naposes ng kung anong espiritu o multo. Shoyo! Ay! Agad! Shayo! Shoyo! Shayo! Ay! Agad! Dali lang yan! Mag-ingat kayo! Shayo! Shoyo! Shayo! Shoyo! Amy! Ay! Agad! Dali lang yan! Agad tayo! Bumongga. Edi ikaw na. Pangatlo, yung mga kapitbahay na grabe kumakadrama, yung iiyak. May mga kapitbahay kaming ganyan. Umiiyak. Oo, yung parang feel na feel talaga yung drama. May paluha-luha din na. Yun sila. 보내요 그 눈빛이 보내요 나만 사랑할 그 사람 먼 날치에 서서 날 기다리고 있네 Charat! O, diba? Naiyak ka. Mga ganun. At ang pang-apat, yung mga kapitbahay na, ay, grabe ko maka-advise. Yung awang-awa talaga sila. Oo, yung mga ganun. Yung best in drama din. Yung mga ganun. Yung mga naaawa din. Kaloka. Ay, hindi kayo na mag-aktor. Oh, para sa'yo mali pagkakamali yun! Pero para sa akin hindi, manluloko! Hindi pwede! Taray, ha? At ang ating panglima, yung mga kapitbahay mong tumitingin ng mga pelikula ay natatakot, matatakutin. Bisin, yung mga ganon. Halika na, Iha. I've been checking the pills. That's the thing about war. Always leaves scars, and not all of them are physical. Ano yun? Sa likod mo? Ella? Shayo! Pang-anim, nako, maraming ganito, maraming kapitbahay na ganito sa pang-anim, maraming matatamaan. Yung kapitbahay na inuuna na yung movie. Yung inuuna na. Kasi alam niya na kung ano mangyayari. Kaloka. Hindi kung alam mo na pa lahat, bakit hindi mo na lang, hindi ka na lang nag-storytelling. Tapos patayin na lang yung movie gano'n. O, diba? Nasa ganun para sa radyo. Pag-isip ka, inuuna mo lahat eh.
Ani. O, tanaw, mahatak na siya ron, tanawa. Tanaw, kita mo ko na, o di ba? Subo ko na niya, oy! Grabe siya, ha?